Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, ay may i-vlog ako. Mag-unbox po tayo guys ng pang-decorate ko po sa aking birthday. So yun guys, i-unbox lang po natin yung yung mga pang-decoration ko sa aking 30th birthday. 30th birthday. So ito siya guys. Ayan, isang parcel. Dalawa. Guys, wag niyo nang intindihin yung background ko guys kasi kwarto, kusina, ganun na. Ganun yung nangyari sa amin. Kwarto namin ay kusina. Tapos ito guys, pangatlo. Ayan. So yun guys, bubuksan natin kung anong mga laman. At nabudol na naman ako sa Shopee. So yun guys, ito na, dumating. Bubuksan lang natin kung ano itong mga to. Charis! So, ito yung isa guys. Ayan. Ayan guys, plastic cover. Ayan, plastic table cover, ganyan. Ayan siya guys, red. So, ang motive kasi ng ano ko guys ay gold tsaka red. Motive, ganun. So, mga bisita ko guys, kailangan maka-red. Charot, ayan. Table. Plastic table cover. Ayan guys. Ayan guys, dalawa. Tapos guys, ito naman yung sunod. Ito guys. Tignan natin kung ano ito guys. Annie Claire Hangkan. Shout out pala sa kuko ko guys. Ang ganda. Pak, regalo. May lang sa kalam. Diba guys? Nakaraang taon guys, pinariband niya ako. Ay, ito yung vlog na yon. Tapos ngayon naman guys, yung kuko ko, ayan. Oh, diba? Grabe. True friend. Hello! Violet? Ay, hindi. Okay, akala ko guys, violet. Yung ano lang pala, bubble wrap. Ayan guys. Thank you for your order. Ayan oh, Nax. Ang ganda. Diba? So, ito naman guys ay 30 na number. Tapos, 40 inches siya guys. Ayan. Ayan guys, ang cute. Oh, nakaka-in-love. Thank you for your order, Charis. Ulit, no? Ang ganda naman ang sticker nila. So, ayan guys, bubuksan natin. So, ayan guys, basta ano siya, 30. Ayan, ipakita ko na lang yan. Ayan yung picture niya. Ayan. Ayan, 30. Tapos guys, ito na yung last. Ito yung pinakahuli guys, ayan. Nandito halos lahat po yung pang-decorate ko guys. Pang-decorate. Patay gunting. Gunting-guntingan. Saan lang natin guys. Ay, so, ayan na siya guys. So, ito yung mga in-order ko. Ayan siya guys, so ayan, mga in-order ko.
Bali, foil balloon, heart gold, ganyan. Foil balloon, star red. Foil balloon, heart red. Tapos, glow dot, 7. Ganyan, ganyan. Please send this packing list through chat if you have any problem with your order packer. Total 17 items. 17 items siya, guys. Ayan siya. Ayan. So, yan, guys. Ito po yung balloon. Hello, hindi to gold. Naku, masama yung loob ko, Char. Hindi siya gold. Yellow. Yellow. Ayan, guys, yung gold niya. 25 piraso siya, guys. 5 inches lang to, guys. Tapos, ayan, 1. So, ayan, guys, yung red namin. Magandang siya. Maganda yung pagka-red niya. Ayan, o. Tapos, ito yung to, guys. Foil cord stain. Ayan. Ay, oo. Ano to? Good job yan, Char. Ito, guys, foil curtain, dalawa. Ayan. Tapos yung guys, basta yung heart or ewan, to, lobo to. Ayan. Heart or heart tsaka star ba yun? Kinuha ko. Ayun, ito yun. So, ayun na yun, guys. Tapos ito, guys, ayan yung pandikit, ayan yung glue. Ayan, o yung glue niya. Tapos, ito yung guys, wine balloon. 2 piraso. Pakita ko sa inyo yan, guys, sa yung final niya, Char. Final Pwede na po makatapos ko lang. Sana all napaglaban na sila. Tapos ito, guys, yung happy birthday banner ko. Ayan, happy birthday banner. Ayan siya, guys, ayan. Happy birthday. Tapos mayroon siyang pang tali. Talihan ko sa talihan. Tapos, ito, guys, cupcake stand, ayan, gold. Kasi nga, ang motive ko ay red tsaka gold. So, gold yung kinuha ko. Kasi red yung ko, guys, cupcake. Kasi YouTube. Sorry, naka-YouTube. So, ayan siya, guys. So, red yon. Tapos, ito gold, o, diba? Ayan. Tapos ito, guys, pangarap ko to since birth. Charot, since birth. Ayan siya. Oh, for the first time. First time. So, ayan siya, guys. O, diba? Panalo. Kandila na Kitang-kita ka dyan sa Maano ka dyan? Wala, hindi ko nakita. Hindi ako nakikita dyan. Camera? Ayan siya, guys. O, yan. Ayan, ganun. Sisindihan dito sa gitna, tapos gaganon siya. So, ayan siya, guys. Ayan. Lahat naman ang mangyayari dun, guys. Iba-vlog ko siya. Interesado sila. Ayan, iba-vlog namin kung paano nito, ganyan, gawa. Tapos, ayan siya, guys. O, ayan. Si Isin's birthday. So, yun, guys. Yun lang. Tapos na po yung unboxing ko. A few moments later. So yun, guys, hindi po kami nakapag-video nung birthday ko. Clip lang po. Hey! Happy birthday! Pag-inumin sa mga pulutan. Happy birthday! Sana'y malasig mo kami. Happy birthday! Sa'yo ang inumin sa mga mahalin. Happy birthday! Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday sa'yo. Happy birthday sa'yo. Happy
Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pag-ain, kami ang kawain. Happy, happy, happy birthday. Kahit mabusog mo kami. Happy, happy, happy na birthday. Happy, happy, Okay na ba? happy, happy na birthday pa. Happy, happy. Isa-isa no? Wish! Huwag mo wish mawala sa mga win, ha? Okay na. Dahil, alam! Blow! Blow! Okay! Gege, blow! Yay! Mabalik na tayo doon. Tama na yung